karatula, no? So ang nakalagay dito ay Manila Dolomite Beach Regulation. So no swimming, no smoking, ano pa ba yung mga nandyan, no spitting, bringing of pets at all times. So mukhang naiisip nyo na po ba yung naiisip ko? Yes po, magandang araw and welcome back sa ating panibagong video ngayong araw po ng Webes, October 14, 2021. Yan, balik Dolomite Beach po tayo. Pero bago tayo po maglakad-lakad dyan, ipakita ko muna, no, yung magiging office po dito ng DNR sa mismong tapat po, no, ng Dolomite Beach. So ito na po siya. Kagabi nilalagay na yung mga ilaw po dito sa loob tsaka sa labas po ng office. Ayan, para siyang ano, maliit na van tapos ginawang office, para siguro constant monitoring pa rin itong baywalk, no, kahit na matapos yung paggawa dito sa area. Ayan, lapitan natin ng konti. Ayan. So andito tayo ngayon, no, kasama ang mga Stero Rangers ng DNR. Of course, ito yung rock garden. Ayan, lakad tayo. Tingnan natin yung update doon sa may unahan. Pagdating natin, nagbubuhat ng mga malalaking kahoy yung ating mga Stero Rangers. Mukhang may mga pinadpad din dito ng mga kahoy. Alas 8 po ng umaga. Check natin yung status. May mga kalat ba ulit? Yun nga lang, ayan, oh, lumalabas na yung mga geotextile fabric dito. Ganda ng kulay ng dagat, medyo nagbo-blue green siya ng konti. Ano, lumabas na. Ito naman yung geotubes. Ayan. Eh, wag po kayong mag-alala dahil nasa contractor pa naman po ito, no, hindi pa tapos. So might as well ayusin pa po ito. Eh, naglabasan yung mga ano, yung mga geotextile fabric dito. So ang ginagawa ngayon ng ating mga Stero Rangers from DNR ay mostly nag-aalis na lang ng mga tawag dito, mga maliliit na mga kalat, no. Yung mga maliliit na plastic, usually mga straw, coffee stirrer, yan, mga takip ng soft drinks, mga plastic bottles, nagsusumiksik dyan sa mga pebbles. Ganda ng ano dito, oh, dagat banda dito. Dito naman banda wala gaanong lumitaw na ano, na mga geotextile fabric, no. Dito lang sa dinaanan natin. Ganda ng kulay ng dagat, nagbo-blue green. Ayan, oh. Yung trash boom, ayan. So inaayos po ulit 'yan, oh, binabalik doon sa dating pagkakalagay po. Diyan mula sa may kanto ng embassy papunta po dito hanggang doon sa may nilatagan po ng gray sand. Ayan.
Ganda ng dagat, oh. Ganda rin ng buhangin. Kumalat na kasi yung pebbles hanggang doon sa may ano, oh, hanggang doon sa may phase 2. Pero maganda rin yung ano eh, nangyari na kumalat, parang nagbukang natural, no? May mga bato-bato yung buhangin. Yan, medyo ano ngayon, relax dahil wala masyadong kalat na dumagsa. Kung nakikita po natin ngayon, no, dito sa may Dolomite Beach, ayan, meron pong nakaabang na heavy equipment. And dito po sa may bandang loob lang, ayan, so meron na sila ditong mga hinahanda na karatula, no. So ang nakalagay dito ay Manila Dolomite Beach Regulation. So no swimming, no smoking, ano pa ba yung mga nandyan, no spitting, bringing of pets at all times. So mukhang naiisip nyo na po ba yung naiisip ko? Ayan. Andito yung ating mga tiga DNR kasama syempre yung mga Estero Rangers din. Naiisip nyo na po ba yung naiisip ko? Ayan, pag may mga ganito. For the meantime, pasili po na natin yung latest status ngayon, no, ng Dolomite Beach. Ayan. Mukhang busy-busy ngayon sila dito, no, sa preparation. Yung paggawa nila ng banyo, eh, hanggang gabi po sila. Yan. Yung magiging office ng DNR, ayan po, oh. Ready na din, no? Yan. Kahapon, ay kagabi, bago tayo umuwi, andyan pa po yung mga contractor gumagawa. Yan. So, silip tayo muna dito sa may beach area. Alright, no? So, para saan kaya itong mga preparations na inihahanda ng ating DNR? Ayan na po ang ano, oh. Karatula. Ang linis ng beach area. So update tayo dito sa banyo, no. Busy-busy na rin po sila dito at talagang minamadali na rin po ito matapos yung banyo. Yan. Silip muna tayo sa bagong, kasi dati kulay puti ito, no. Ayan. So parang naging ano siya, kulay semento yung gilid, yung dating white kasama nung brown, no. Yung kulay. Yan. Busy-busy na din sila dito. So pati dito sa loob, oh. Yan, unti-unti na rin po nagkakakulay yung loob ng banyo. Comfort room and shower room. Kita niyo naman sa ating upload kahapon, 'di ba? Overtime na talaga sila dito para tuluyan ang matapos at magamit na nga itong
comfort room and shower room para syempre sa nalalapit na rin po na pagbubukas eh may magamit yung mga mamamasyal po dito. And also same as din dito sa yan po no, yung ginawang ramp tsaka hagdan. Ayan, tinatapos na rin po ng contractor natin dito. So from here, dito po sa arko, no? Ayan, mula dito sa ginawang arko, so dito kayo dadaan, parang may red carpet, di ba? Kasi pulang-pula yung bricks. Papunta po dyan sa ginawa po nilang hagdan, no? Hagdan tsaka elevated ramp para sa mga PWDs.